Today, we are making fish dishes na inspired by our kababayans from Cebu and Davao. For our first fish dish, gagawa tayo ng fish afritada. So partner dito meron tayong labahita fillet. Sisison natin siya ng salt and pepper. Saka kalamansi. And then sprinkle natin ng flour. Okay, so i-pan fry natin hanggang maging golden brown. And then we set aside. Paano mo ba malalaman kapag fresh ang isda, lalo na kapag buo pa? First, kailangan, pag pinrest mong ganyan, firm pa yung flesh niya. Yes. Diba? Yung bumabalik sa dati. Tapos, syempre, yung madalas natin tinitignan yung mata, kung clear. Dapat di pa lubog. Yes. Tapos, syempre, amoy-amoyin naman. Diba? Kapag, dapat parang, ang tawag nila, amoy dagat. Amoy dagat pa siya. Oo, fresh. Bago pa. At saka last, open mo siyang ganyan. Okay. Makikita niyo yung gills. Yun. Diba? Kailangan mapula-pula pa siya. Kapag hindi ganyan itsura nung isda, then, possibly, yun ang hindi fresh. Okay, huwag nilang bibilhin. Dito sa pinagprituhan natin ng fish, saute natin ang ating onions, ating garlic, Yan. potatoes, and then carrots. Ngayon, dagdag na natin ang ating pork stock, laurel leaf, and ang ating Del Monte Original Style Tomato Sauce. Ang Del Monte Original Style Tomato Sauce ang magdadagdag ng rich tomato taste sa ating dish. Ngayon, season natin with salt and pepper. Yan. Simmer natin for 15 minutes. So, after 15 minutes, ilagay na natin ang ating Baguio beans. Yes. Ganda ng color. Yes. Green peas. And red bell pepper. And of course, yung ating fish. Yes. Dali lang. So, we just mix and then simmer for another 5 minutes. Partner, ako naman ngayon magluluto ng fish menudo. At ang isdang gagamitin natin ay dorado. Marinate with calamansi juice, soy sauce, salt, and pepper. So, we will let this marinate for about 15 minutes, no? At dahil meron ako na-prepare kanina, 15 minutes ago, ayan, sakto partner, ready na siya, di ba? Ito na yung gagamitin natin. So, ida-dredge natin siya sa flour. Ayan. Tapos, dapat manipis lang yung flour. After 3 minutes, set aside the pan-fried dorado. And in the same pan, saute na natin ang ating garlic, onions, Carrots and potatoes. yes, bango. At syempre, huwag nating kalilimutan ang Del Monte Original Style Tomato Sauce. Ito ang magbibigay ng rich tomato taste sa ating fish menudo. So let's cook this for about 2 minutes and then add the water. Haluin natin hanggang the vegetables are done. Kapag luto ng ating vegetables, ilagay ang ating red bell pepper, dorado fillet, and isisiso na ni partner ito ng salt and pepper. Ang bilis lang, di ba, partner? And at the same time, healthy pa. Ito na, partner, ang ating fish afritada and fish menudo. So, tikman na natin. Ang galing mo na, Alam mo, bagay na bagay talaga yung tomato sauce sa isda. Alam mo, partner, fish is an easy and healthy substitute for meat sa afritada at menudo. For more easy-to-prepare and affordable recipes, just log on to our website. Happy cooking! Del Monte Kitchenomics.